kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagdag tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nagbalil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadag iti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga iti pakasalitaan iti kalman laeng ni Edgar. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tadamok nga pasyaren, ti babae nga idi paylaeng ket inat arapaap, nga maarakop ken maagkan. Huwan manong, iso daytoy ni Lydia. Nakigtot ni Lydia manong nemi idilukat na tiridaw, ket insige damat nga inyawat kong enjaya. Flowers for you, Lydia. Kaslasan nga mamati. Edgar, sige ka tingang peso. Adakat ngarot sa baling Edgar dito yun din sa line. Flowers for you. Nagloko ka na. Abay, nagloko ah. Agagangaw? Saan nagagangaw? Abay ko mga angaw ayan ni Ayat. Kaya abay kita ka lang. Kaano ko ma? Hindi ko mapalang balasa nga ka. Hindi mabali nga pastor ka naktap no may lawlawag ko kayo kadi amin. Pinastrek nak manong nemi si riing pailaeng gayam te anak na. Anak ni titom nga Edgar. Hello Junjun. Hello Tito. Nagpipitnas di kita ng flowers. Kaya't mo? Wala tayo ko pala gani mamim. Sakbay na ito na ka. Awatin namin na. Sige, thank you. O anak, kukamon. Nagpipintas. Agur ka, John. Pai, mami. Apa yung mo gusto mong di flower? Kuno. Baklakan sa anak ko. Ni mami, no gusto ko di flower, baklakon. Ano mo ito? Adaman kaming bakbaklanan na di amana. Ano to ko lang? Awan. Anak, baka kahit mo ti mapanagboy ti TV, enjay silad mo, kapag tadam TV mo jay. Sige, mami. Tapno saan ka nga may storyo ko? May storbo kini Tito Edgar. Dududwa kayo? Sino kumad ka doon? Di kayo mabuteng? Anak ka buteng ko. Siyempre, dududwa kayo eh. Hana ka maisalakan di anak mo, kabutubing pa eh. Apay gata ka lang, Edgar. Actually, aday din marik na kayat, ken ka. Ngimso na lang ta, tsaka mo. Mabali, maamaka ka mga ibaga, unong, tsaka mong ibaga, arem matabain baga nga rod. Hindi ka talaga ituruturod ko kuman, ti umay mang pasyar ka. Nagdinamag batin nga, agkasar ka. Pudno manon na imiting bagak. Talaga hindi nga agayata kung kinilidya ngam naon na anak. Agkabaranggayan gam kinilidya manon na imi. Nagkaradwarang gam elementarya ken high school. Ngam hindi ag-college sakon, sa Dayak Bagyo ka nag-college. Irinto ta isuna ket nabati manon na imi, dito'y lugar mi ket dito'y nga nag-college. Kinapod doon na nakosta nga agbakasyon na kidi, rantak nga mapanpasyaren. Iri naggraduara kon kanadang trabaho,
Iso ko man tinak panangibaga, ti panangipatpatag ko keng kuana, hindi agdinamag menten nga kasarin suna. Boyfriend na manon name ni Paul, idadada ti college. Ay di matan naggraduar da manon name, iti college kad na matan trabaho da, sumatan ti panagkalaysan. No kaano pa'y manon name ng kadeng kon, ti mapan mang pasyar, ken mangibaga ti I love you keng kuana, sumatan ti panagkasar na. So nga dahil dati ko na naman nung naming nga apay nga itapay. Apay nga di ka may pimasyar idi balasa nga akpay. Sa nga bali ko nakmet. Gabay sa nga may sakin nga balo. So nga dan tsansak. Kaya't mo sobra tinatay. Anya ko nga. Abay nga saan nga, isang nga balasa nga virgin di mapamupasyar nga sawain. Abay nga siya. Ang may isang nga balo. Kanadan talo. Talo nga anak, may masalang. Talo tawin na nga anak ko. Kasla mo lang daw-dawat nga madisgrasya di asawa. So nga natay. Kad na balo. Uy, saan ko yung daw-dawat deta, Lydia, pang-asin. Abay nga rin nga, hindi ada asawa ko man na kanimbawing mo na tarik na sa bali. Yung gani kinibagi. No saan nga siya? Sa anak lagi nga kasasawa. Kasi kinapatig mo kanya, Lydia. Kadne, manon nga tawin nga, nabalo ka? Ano nga tawin? Tumawin lang hindi dapat nga bulan. Kawan, at na ba katawanan? Di, mabalimanin nga, mag-iasawa ka. Edgar. Awang ka di kay budi nga, kita pusom. Sana ka di nga may kari, Lydia. Actually, idadata pa lang ti high school, talagang karas ka ni. Namita ko nakaroden, ngawan idi ti gundaway ko nga, mangibagahin ka. Sa may isa, high school tapay lang, ang pailang mabalin. Saan tamat nga rin nga nagkaskolan ti college, napanak amat nga min di Bagyo. No kasta nga bakasyon, umay ka kumapasyarin nga. Ito nagreduarak layangan ko na. Hindi umay ka kumapasyarin, nagdinamag ba itong nagkasarkan. Ang balik. Ore tanawayakan. I love you. Kinunak ba nung naimi kagiddan, ti panang tiliw ko ti may nga dakulap na. Doon nga imak, tinangigem, iti dakulap na, kat inagkaktibukot dakulap na. Sa ko kinita. I love you. Ha? Ape nga siya. Stay, takamanin. Gabote si katibat patag ko. Uri na may sako ng balo. Kanagtarak ang gat sa mga putot. Gabote patpatag ka. Lydia, ginuyod ko manong naimi. Intulok na. Siyempre, di ba nang guyod ko, apag isumat nga, inarakop ko iso na. Sabat nga gulagol. Nalangap ko tibang luwa na manong naimi tibuk na kadigdigos na. Inigkamaktak sumbangan at pingping na. Lydia, ramanak mamet. Nagitira na maramanan kang kanday di pool. Inisadag ko ti rupak barong naimi nagkidem. Nakaw, kaya't nangasawan ka ba ta nagkidem. Inuray na, nga naiding pil ko, nagidibibig ko, sa ko inamalan. Edida mo manong naimi kasla din na amo nga balsen. Ngayon di agangay manong naimi na arunan nga tantirik na amo nagbatan nga arakupan na balsen. Amo nagbatan manong naimi nga harak agkan. Amo na matan manong naimi nga nut-nutin makininut-nut matan ka nagidibibig manong naimi. Naging ka manong naimi nga sa amin nga napupuutan at da kami ni Timay sa nasilod. Edgar, I miss this. Kailiw ko na ito eh. Kailiw ko. Parang sa akin na, Edgar. Oh, kukuanak, Edgar. Kinunanak ito na mismo tinang ikatirawatin na manong.
Kaslawang pa'y anak na nga nagdede ka digiti duwaman sanas na. Kaslawang pa'y tipul manong name nga nagdede ka digiti mansanas na. Nagpintas na pamagi. Siyempre manong name idiadan nga naka-eddan iti kama. Abag sumut nga nikat ko digiti arwatek at siyempre si magpatak kita na nabawakon ni Lydia. May iliwan nga talaga manong name ito siyempre addan padas na. Siyakmet, adamat padas ko manong name, dagiti ko na nga one night stand. Ngimpulos, nadyak ibila nga pakaragsakak ti amin, nagparausak laeng. Ngim dito'y kong marik na tinisang sangay niragsak, gabot ti arakupek, ken agkak, edit ipat patek ko. Ngim adangatan pamateg, nga marik na, ni Lydia kanya. Puno ka po nga data, mailaw iti sex, isot ka po nang imanukod. Wain manong name nakaringringgor ni Lydia. Taidi tadak iti babaw mo nadak iti barukong pailangay muna. Iti panangkarangkam ko karig iti mansanas na manong name kat nakaringring. Edgar, ha? Nabayag idin, Edgar. Nakaturog nga tan ni Jan. Noong nakahampay nakaturog, hanto nga tanga rumwar iti silad na gagtugtug iti ridaw. Saan to saludsuden no anat mapaspasamak iti inana. Baka nakaturog at mano. Inyad adana tinagasog manong name di adakmet nga palagang karimkemen dagi natanggan nga paset ti mansanas na. Wain manong name magusto akmet ata magustuhan naman. Naglalalaw nga roden manong name di impababak ti ulok. Siguro naruam nga tamat idin nga agpakpakan. Gusto ngayon palubos namat manong naming ang kalawa tinagbaitan di kiti legs na. Tapno sumurek ti ulok manong nami tinagbaitan na. Ilabod no na manong nami. Ingatok pa idin nga imbaklay di kiti duwang saka na. Kaya napimpinas ko na manong nami tapno medyo may ipit-ipit ti ulok. Babayin kan kuha na. Tapno di kastakit inakmat kanan tip ipitan na. Edgar. Oo na pa nag-asog nan manong nami di sepsepak tinakabasbasan nga tilapia. Nakapangbanglo manong nami kapat nakadigdigos na nga eh. Napimpinas ko man saan nga binugkuhan da oras saan na bugkuhan. Naramraman manong nami. Ore na la isurot ti patong na manong naming ipangato. Saan ang ibaba? No kasanod pigsa manong name iti panagasog na kastamat ti pigsa ti sanapsap ko manong name. Naaro na lang arodan, isarek ko pakutsi-kutsin ti dilak iti unag. Edgar, namin ado ako na Edgar. Nalalaing ka nga amang imditi pool. Sige, ala, Edgar, Anyan nga kinasirtek manong name, damok lapas siya rin ni Lydia na itan. Good timing ka manong name, na-timing ako na ada. Numuna takapirtil na ka numano. Agadi di dyan ngunak na. Iringin matuhak na idagasak man iti baro kong nakapasan na dito imaten manong naming imbiat kon tipana. Edgar. Ore na lakagatin manong naming nagilipibig na. Timnas ngayon na marikrik na di sumureken ti. Basta nalalaing ka. Dakdakal pa kang kahit ka. Baglaki din tanabaluhak kadadatan Sam. Edgar, I love you. Dito'y palangin mo na nga nanggang kuti I love you kang kuwan. And I love you more. Kung nakmet, ididandani akong manong name. Sumabat ka no iso na. Edgar. Edgar. Sa anak nga nagawid, ididedi nga nabi manong name. Abagbag isunay.
Nagpadpada kami manong naming awan trabaho minti kabigatan na. Mga opisina manong naming ni Lydia kasta akmet. Kaya ti balay na nga mismo tinamig atak. Tanasa pa nga bimangon bang kano mga isagana ti pamigat ni. Dito yak pa ng digos manong pinabuludan na ti short dedi Paul. Puwerap brief Jakbot kaya da na bati nga brief nakit buludan. Ngayon da. Siyak din ang ilukat ng brief manong nemi hampay na ususan. Nagsasangko kami nga namigat manong nemi. Siyempre, awanin tiriri ni Jan. Saan nga tito manong nemi tiawag na kanyak no dikat daddy. Manong nemi. Tsaka mo nadanakim na. Iti matay ti amana. May matandaan na kano. Andan kasukat din dading ko no kasta mami. Da kasukat na. So ni tito nged ka. Daddy ko na mo. Daddy. Kahit mo leso na. Kahit ko. Mayat. Karoon no kasta. Lalo no. Katanganak to ti ayayam ko. No kahit siyo. Ndag mall. Napamarandag shopping. Edkan. Kahit mo sawa ni parang harang mon ka naging tao nga. Datan? Kat manano ka dapat na nasuro katawon, makatawon di Paul. Sipod na tayo. Sada ka nga tanto nga babalawin. Apay ko matbabalawin, tak? Apay nga siyak. Nagkatulig ka natin babayad ta nga mabalasa nga pilichin. Apay nga siyak nga balo. Gabotay di pa lang iba't patag kalidya. Edo kayat mo, planuan tan kalay sata. Napang nga mga nagmall manong nemi kadedi nga aldaw, nagmalmalem kami, nagdinner kami pa. Sana ko manong nemi nga imyan, tagawid ak matlaing ko na, pag-awawidan na ko ni mama. E di makawid ako dito balay manong nemi sinermuranak ni mama. Kas kalalakaraman nga paed, pinaumyan nakalag na di nga balo, kalbasan na. Nagpapaskitiragsak, takas lakayat mo nga hangkan nga gawid ito balay. Ma, amoy yung matingin ti palahay ng ipatpatag ko ni Lydia. Di mo ka di amo nga babaluin na diyang babae? Mama, sapo, di mi kayat nga matay ti anak mi nga inaudi nga kakaisuna nga lalaki. Tabi ko mga matayak. Babaluan ni Lydia. Tabi ko na pagkunan nyo. Iuray mo ka di pa ilang matay ka? Sakan dumamati? Di mamamit. Adan to pa inagam ko na matayak. Gusto ko na. Sige. Okay. Magirelasyon ka. Ngam saan mong asasawain. Nimat mama. Kabi ko matyak asawain. Tabarbaring masukal. Kasama ti ko nada. Doore ka no, makirelasyon ka, iti babaluan ng babae, basta sa mo ikas kasar, hanggang ka nung umatay. At iti ka pinagkasar. Kaya nga sawen, aan nga mapasamak ti may kadwa pa nakabalo na uno may katlo. Ay, nakadangdangan nyo kami nakadagita pambati. Huli sa lutsodam nga ni papang mo. Papa? Awang gas nagsagbay iho. Tika adong nga babae, aping amin nga balo. Datamat ko na kami keng kuha na. Tika adong nga babae dito, lobong no apikid nga balo. Gabata siya tipatpatag ko. Awang gas sigurado. Ma, ti papatay, dumteng. Mayat tayo manuno saan, di tayo amuno anya nga oras. Wala nga awang gas sagbay pa'y, maaros pa'y. Haan? Adamat kat dito na planeta nga gaset ti may nga tao nga maamendaran data. Nulisyam ti anyaman napakatayam. Adala taking gano'n saan ka agtumpal ka na kami kinimawang mo. Nga mayat man ko na imawang mo. Magirelasyon ka, agparaos ka, ang sa mo ikas kasaritsuna. Kastamat ti kunada dito opisina manong nemi di dumteng ti lunes ket nagsubliak ti trabaho. Pare. Nanda kayo man relasyon nyo kinibalo.
Nagalistod dama kaya. Gawin na. At doon nakakita ka na kayo, talagbulo kayo nga ron. Kaduwayo di anak na. Pare, kahit mo tebalo, ng tebalasan. Hindi pa lang ipatpatik ko ni Lydia. At dala nakaununang siya. Dikat kahit nang sawen, diyan nakauna, isuot mo na nga natay. Bisikan doon at sumarunong nga matay. Pagkunang kasta, babaluan ni Lydia. Awala mga agsabali ng mga awala mga mangibagan nga saan nga babaluan. Natalata mga mangig ko. Kapag mailiwak manong name Rabi ti Friday kasta tinagtulagan mi. Sa tuyak na nang rabi manong. Mas ka talaga ti panagluto na ito balo nga girlfriend ko Apusta na imas ba talaga ti luto na. Psst, what's your word? Apay. Kaya mga kinamkit kas taon ni panangkita kang katanak ko. Nakadakas kang bagak. John, Daddy, mandi ka de jay. Kwak deta. Mandi ka de jay. Ay, kurka. Mandi ka jay bagak. Jay bagak mga naimas ni Mami. Naimas pa iloto na. Mandi ka di? Naimas isunaan o romansaem. Naimas pa iloto na. Bakit na maawatan na? Kahit manan ko man maawatan na. Di mo ka di kayat dyan nga dading mo. Kahit ko daddy. Babait kahit ko nga ani. Ano ka kaya ayam ko. Kita babait kayat na. Sige na natin. Tuloy tayo man. No babae, di babae. Baring sa anak to ng matatngan. Kapirtil ko itangay. Dandan nga nagregla. Ngayon nagregla akton, laig mo. Ngayon sa anak kong nagregla, at dan atin ni Jan. Masapong nga rin si Karadwenta. Nagpatpat nagda. Manong nemi kastoon ni manenti pa nagpapasmi ti romansa kay ni Lydia kanay di nga rabi. Manong nemi insagana akti amin. Ingatangak idi basit nga lente manong nemi. Tagastat ini-advise manong nemi ti ka opisina at nga ni Diego. Idaadak iti nga manong nemi siyempre kastoon ni manenti asog ni Lydia. Ako na, Edgar, Sa ko impababati ulok manong nemi. Saan ko nga impaklay manong nemi di kiti tuwa gurog na nudikit ingkalawak. Nakaadayo tinagbangitan di kiti legs na. Tapnulayang manong nemi maipakat ko ti lente. Basit nga plus line. Kat pinaslight tak manong nemi ti mamagbagi na. Wow! Kasla. Kuha manong nemi ti teenager. Narasay. Kiskiskisan na nga ta. Kanakalablabasit manong nemi dyan. Perlas. Tapno saan nga makadlaw manong nemi ni Lydia. Sumud lang Kinit ko manong nemi ti perlas. Iti nga 20 nga rawangan ti kuweba. Edgar, apa yung nagbayag ka nagpos? Buy-buyaek. Kit-kitam? Makitam nga rin kitawan silaw. Hindi na mo anong naming ang talentek. Mati makita nga siding na. Nung nagsiding ka nung manong naming di mabagbagi, ti babae, kit babaluan. Sarek ko anong naming ti dilak, iti uneg ti kuweba. Medyo sinipsipak manong naming. Nga medyo, pag-sumat manong naming nga, inadaywak sa ko pinaslightan. Nadasiding na manong. Saan nga makita no saan mong biradin? O saan nga makita no saan mong ukapin? Ngam no ungapin manong naming babaen ti duwa nga imam. Makita manong name siding. Wala. Gapot na isardeng ko manong name ni bimangon ni Lydia. What's wrong? Nasiputan na manong name hinindap ko tilente. Ano talaga ramidam? Awan.
Ano na kita kasilaw? Come on, sweetheart. Ituloy ta. Kinunak manong naming at pinandagag isuna, ginagkakon da kiti lips. Agririk, saan ko nang inikanti kong daway na nga nagreklamo anong naming. Inamalak manong naming di kiti lips na kagadan ti panang iplastar kon kat ibiyat kumanin ti panak. Hindi tayo sarak ko manong naming. Edgar. Oh, baby na ito, Edgar. Sabi ko mga sa anak doon nga matatnan. Tapno adadin, Janjal. No. Edgar. Oh, Edgar. Idiliblip pas mi manong nami kat makaina na kami. Hindi ko matarak ko pek banen manong nami kat kinunan. Naman to. Ginanatapay. Nakimimas ka talaga. Ano ang talaga dinaramid mo? Plinaslight ang samat. Manong nimisan nagkasinarding nga naging ka. Nakita natin flashlight na basit. Ano tinaramid mo, ha? Mabaluan ka no? Ha? Babaluan ka no? Sinag ko na. Ado at mangimbaga. Nung atataso, marunong kang agbalin nga asawa kat matay ka. So, mabalin siguro. May sabat pa lang Diyak kahit agbalin may kadwa. Namamati ka? Tsaka mo, diyak mamati ang sumatsang kang bagada. Anak ko rin naduktalam. Nagusar ka at flashlight. Hindi mo kadiyan mo? Tiyan niya, nadasiding na. Nakita mo, di ba? Nakita. Yung sa mong okradan, sa mong ungapan, amo makita. Kaso naman nakaduktal mo. Naduktal lagi di. Nabit kami pa yung nagkasar kini Paul. Bugbugwak. Gabatam. Ada din na para ni Paul. Imatan 37 na. Di pa nang bugbugkok. Sila mailiwak. So nga, inayayam ko. Inukra-ukrat ko. Naging ka nakita. Sidi nga talaga. Uwan, yung pakita mo? Pakita kinamamang. Anda ka lumot kas dyan na. Ngayon sa mga nabalo si Biban pala ni Papa. Damo mat idin ni mamang kat babaluan. Ngayon, saan ba si Biban mat pala ni Papa? Isumot pala ti damo nga asawa na. Kinagnanayon ng asawa ni Mama. Edgar, tibiyag. No talaga nga naikarikan, mapanan. Kaya makaasawa ka man, tadasiding di ko na unawan. Ana, mabuteng ka? Sana nga mabuteng. Sige, tuloy ang ligaya. Naimas data kukom tadasiding na. Didak maanawa da mamang kini Papa manong nami kan nagdi mangibaga nga jak as-asawaen ni Lydia. Kapilitan ng talaga nga asawa or saan nga aginaw mano. Saan nga natat nga nagpeso. May saging gati talo nga bulan sipod edad na pasamak kada kami makakatlumaten nga bulan tisikog na. Idi jaya kon ti kalay sa kengkuana. Di ka mabuteng? Saan? Awan di kabut-butag tinapod dungayat. Kan talaga amat kamarik na kimpapatik na kay. Sige. Agkalay sata. Natulag kan na isagana ti amin manong. Aging nga naangin data akalay sa iti simpaan kami nga nagkasaro.
Sa latamat na maliklikan manong nemi, di kita sayang gusen. Lakit tayo bagatano, ay sus apo ya. Ananto nga tangatawan, mapututan na. Masiko ka ni Lydia. Manutawan idi, jay anak ni Lydia, sakbay nga natay, di asawa na. Dua, nasurok nga dua. Kawan, mga nukastan tumat, numepas ngayon ni Lydia di anak na nga putot ni Edgar, baka madisgrasyan tumat ni Edgar. Inatkat ko deta manong naming nga pampanunutin, iti panagdan nami siyempre gabutadan balay da. Tayin patakda data nga balay, di sudak ni pool, kit okay na. Alangan mo't nga panakdara ka matibukod bi nga balay, katagdamot din data nga balay. Dito kami nga ron nga nagnayan, dito asawa kagrama maten ka ni Jan Ken, ni Jennifer, idi ipas ngaynan, ti babae nga putot ko ken kuan. Inaramid ko ti amin na panagananad, manong nemi ti panagdrive, ken Jack bad oray sumursurod na dari kita awis, dari kita ka obisinaak nang runa no inum, aday wakti inum manong, uminumak langin di balay, kunak mat, igupek tulangin di kita katas, tisidingan nga kuko ni bakit, kunak na, yung sumursurot nga uminom sa dita, baka no, damang krusunada kanya. Kaya adan may sa katawan, manunemi ni Jennifer, pinabunyagan mi, nagka-birthday sa bunyag. Kaya nagkumpadre kami, manunemi kay ni kumpadre Diego. Bad, kubad. Ay, may sa katawanin. Makatawanin ni Jennifer. Ha? Manupeng katawan. Palubos na po, agad ka, ikan nakamtutado po kumi ni Jennifer. Abaya, saan nga ni Jennifer? Di mandulang ang tawanan. Diego, pare, hindi ka agangangwasta. Buteng ka? Namatay? Ano mabalin ko mapaya ka tumatitubet ibiyag ko? Tapos nagkastakit ka, may kakti masakbayan na kita anak ko. Tiputot mo, tiputot mo. Tiputot ko, kaya saan ko putot? Baka agadi pa ni Jennifer. Baka mo pututak ti 5 ni Lydia, kada dainim na ko nga isaga na imiti masakbayan da. Iti birthday manong name ni Jennifer, iti may kadua nga taon na iramid ang tanti adi na. Yeah? Iramid ang tanti adi na. Sino? Jennifer. Diba? Talo tatawan ni Janjan, ni Agadi. So, kita. 5 taon ni Janjan. Grade 1 na, Anton. Takinder na ket. So, harod. Manong amin tikayad mong anak. Oray mano, mano nga talaga titad na po Diyos. Tamo mo rin jak agpalaygate. Do talaga nga, jakong aganak kanan. Yung nakaspagarigan, tatalo ko na, di talo. May isang tupay. Bare nga, nuwadan tupay anak ko. Bare nga, numapututan na pati mansa. Ape ko nga, tsaka di ka mapututan di mansa. Uri ado. Sagbay nga ko di magbagada. Nga niya. Ape yung sikat. Samad lang sikat pang ibagbagaan dakit. Nga sakit babaluan na. Di ka mabuteng? Anak mo't kabuteng ko. Siya ti mabuteng. Agasim. Namapukaw ka. Dua nga anak ti maulila. Naulila ni Janjan itipod nung ama. Ada ibilang ng ama. Magibilang kang kuwana anak. Baka mapukaw manin. Siya ti mabuting, Edgar. Nabota, diya kaya ti mabalo manin. Ang mga agasawak to, mabalo ko manin. Tamati ka. Nadandanagan na karot. Di ka timdeta nga pamatim. Di kagdanay. Basta, agpao ti biyak ko.
kensang ka babaluan. Di ba nun, apay nga dinanang mo? Alaman? Sa bagay. Manong nemi idemay sa nga malem aw-awisan nak ni Diego. Pare, oray taman lang nga mayat ka, madugot ka. Paano naman na niya? Adag birthday. Ko presidente, haan, karubak. Nagapod siya Saudi. Kat siyempre, among do kita gapot abroad na kita permit palad. Anat gam gamuudan tapos nung arak, makagatang na natin stage siya da. Pulutan, sige. Arak, makagatang ka. Ngayon di pulutan nga rin nga sagsagana na. Ano yung sagsagana na? Nagkabud siya sa Saudi? Hari, ato kagayim na nga mga ano. Kit. Naduma-duma klase pare. Nagpili ka. At dadubo nga beklat. Ho? Dadubo nga banyas. Ho? At dadubo nga pagaw. Ho? Ano ba? Nulames. Ho po pare, kita ilabos nga po iti bantay. Huwag ti bantay nga. Nagdrakil ti ipid da nga udang nga po. Kimas. At dapay ararawan. At dapay itlog ti buos. Po, natin pa nakarandanan ti kaadunan. Aman! Ana, di ka mayayo ka na ganyan? Sabo. Gumatang ang karot magatang mo mo, nga ararawan ng insigi na mo, hindi ka gorder, kada itlog ti buos. Aday magatang mong adobo nga baklat. Aday magatang mong adobo nga karne banyas. Kada pagaw. Malaksi na doon, paano ka kini Ardel sa buso nito, tagalot ado nga pagaw. Uno paniki. So sorry pare. Yan talaga nga tsakayat tumay. O sige, bahala ka. Ay, bahala ka. Talagang umuraan ni Arami din ni Diego manong name saan na kasi murot kang kuhan. Panpanurnurek manong name the National Highway iti panagawid kon sa gawisi wak pa ya. Siyempre mailiwak manin kinibakit ka barbareng no mapututak manin kadadan ading ni Jennifer man. Iti biglang manong name nga bubalasiw ka ubigala paon Predok ti kotsek manong name nagbaliktad ado nga nagbali-baliktad manong name aging ka nga na po ako kundi puot ko. Manong name idagsublin ti puot ko. Agsangsangit ni Lydia. Lydia, ha? Oh, Diyos ko, agyaman kami. Diyos ko, agyaman kami. Agyaman kami. Tanakapuotin ti asawa, kalbasan ti makalawas. Anya? Makalawas? Hoy. Kumutos ko nada. Dahil na doktor. Doktor, nakapuotin ti asawak. Mabilang misis, na check upin me. Lumabali na nangyayang karisona. Nakagasgasat launay. Ha? Nakagasgasat ka launay. Doktor, ano ti mariknam? Nakapsodak, doktor. Bagta naka-seatbelt ka. Tanusang ko man naka-seatbelt. Tamangan no. Rimwar ka. Iti ko nagtikotsem. Kita na itong suka. Uno sanggat na palidlidan ka. Sa mo nga napanawan tikotsem. Buong-buong di kiti sarming. Namin ado nga nagbali-baliktad. Hanak ba't nga napaspas ti ko ng doktor? Saan ka napaspas? Iti panagkunam.
Anya nga ti sitwasyon mo, kabayatan nagmamaneho ka. Saksagawisiwak. Nga di mo amo kitaan no kasano ti panagpandag mo ti silenyador no mano nga kwa. Ti bigla pinagprenom, medyo ti rason kang gapunan no apeng namin aduka ng balibaliktad. Well, nagasad ka gabot na nakalasad ka. Imagine, 1 week. Iyakad na ka ng kwarto. Tapos tuloy mo tagpaungar. Ako man ka diti, yan na nga diferensya ti utik mo. Gabot na. Naramedyo mintamin. Na-operarak, doktor. When sweetheart? Na-operarak ka. Baligid yung operasyon. Ano pa'y saan kang insigida nga nakapuot. Yung normal matipitik ti pusong. Tagawdadan, awan ti milagro kinapo Diyos. Nasamay ti kararag ti asawam kaya naging mangipatpatigkan ka. Anong nami nagpangotak ti ospital kat siyempre digiti kakabagyak da papagin ni mama digiti kaopisina susublat da ngumay mangsarunggar kanya. Paring Diego ko na pare. Ano ko mga amin te manugot kayo di. Awan ko man ito yung disgrasya. Amon ti pamati mi. Awan di ka makalasa din eh. Ti pamati mi talagang gusto kang papaluan ni Lydia. Man. Ay susapo ya. Dapay mamati ka makalasat ka. Ay makalasat ka man. Gapot saan ko pa nga oras, pare? Ngayon baka no, simurtak kumakin ka, kaya nagpulutan nakadadong nga pulutan nga magbagam. Baka sa balit pa nakatay ko nga. Baka atake de corazon. Aper ko mga atake de corazon. Yun, makapa-high blood nun din siya. Ibagbagam. Naruna ka na itlog tibuos. Are, numay lang di i-considerate mga pulutan kadagid jay. Okay, hindi na pagtitipunin magit ba di mo. Imam ka di, gusto kasi ka. Apay. Amam ka di nga hindi napasamag tirambol. Hanya? Napapartek man din hindi kakatuwa. Ora gagayam nagkakabagyan na nagkikinusunada naman din. Ito ni napanak, napikipulutanan, kakarubami nga nagapod sa Saudi. Paano tagsanggasan? Apay. Imagine isupet na nagpa-inom, nagpapulutan. Isupet na tayo. Diyos ko. Ngango ka pare Diego, haman. So, iliklik ka. Sikala ko mati ni itip-tibnok sa dyan nga sabsabali. Ang mga sikat nang ipapasad na kita subrat inom na. Napadamot pinagtitipon nga amin nagitipulutan. Di ka nagriri di kita pinulutan dan ti utek dan agad so. Nagmuler dan, nagkwerong dan. Gusto ko na kumpare, nagtitipon nga peso di baglat, kada banyas, kada pagaw, kada elantan. Buksit mo, baka wungar. So, nagasat ka lata, tasang kang impay. Yung nadisgrasya ka madlata, sa susapo. Napaot tibiyag ko pare. Saan itong mapasamag na ito? Ngata? Saan nga babaluin ni Lydia? Panikdik ko keng kareta. Dakil man ti gastos mi manun naming ang dakil oras ang pagyamanan mi. Kabutan daak nga asawa ni Lydia, kada daak nga ama, da Jan kastamatang ka ni Jennifer.
Nagadi ni Jennifer manong nemi at damatan junior ko Doa nga junior nga ro din. Gaputa Jan ti awag mi kini Jan na Jun met iti putot ko nga junior manong Jan Jun Jennifer letter J. Napasarunan pa may sa manong babae mat manen. So dahil tumad ni Laila. Manong nemi aging nga kadagitoy kat awanen. Kat awan ton sabi ko tinapasamak a disgrasya kanya. Ngayon tuloy ko manong nemi ti saan na mapan kadagitoy pag-inuman. Teko na ako. Uminumaklangin dito balay. Ngayon di pa magitip-tipon kadagitoy ag-iinom. Teko natin saan kami ba't nagpapadat ka pambanunutan. Ni parang Diego pasarimat awisan nak ng jiwalay da. Pasarimat awisan isuda dito'y balay. Pare, upatin takiti putot mo. Tal-talo pare. Ay wala. Ngayon upatin ta anak ni baka mo. Talo kang ka kaya talo de di Paul. Ay may sa de di Paul. Okay. Manupay. Nagpalagitan niya Lydia. Palagitan. Ngayon talaga kanta pare. Siding na. Kaya mo kitan. Loko ka. Sabi ko makitak. Dumamati ka. Kaya mo kitan. Kasano ko hindi pa kita. Are, namartek kan sawatan. Anak pa namartek. Kung talaga kayat mo. Hindi pa kita. Tamayat ko mga ordini jamat. Loko ka. Manong nemi, patuloy ko nga rin tinagtrabaho kastamat ka ni Lydia. At ang katulong may tapos saan kami nga marikatan, kaniditaddan iti high school, dagiti inauna. Siyempre, iti kaaduda manong nemi, nung pedwa kami nagtrabaho, iti marikatan kami yan. At hindi panggap ko manong nemi, mapan ag-abroad. Tapi ko mga madayo ka. Tapno, napimpintas. Una sikat, umadayo kahit mo. Oo, tsaka na panahon na kita nagtak. Sus, orin na adan iti dua iti high school. Kan dua iti elementary. Nagpanahon niya na. Amo nakadadud ta di kita abroad. Nga ubing pa, di kita nagdan. Nakapimpiman di kita ubing. Anang roon lang aro dun, anda aramidan jay, inaw no ama. At damat dito na kita nag-abroad nga adan iti college na kita nakda. Kahit nang sawan, manakim dan. No manakim na kita bing, agad babalin mo na panawan. Ang na nagdikas, kada kita anak tangan dapat elementarya, kada dati high school, nakuti na kita dati high school. So, siyak ng rito madayo. Sweetheart, di ka kaya tapalupusan. Di ka palupusan. Pagpakaasik ka. Lipatin mo ang panggip mo nga abroad. Upat bang nagpeso di kita nakta? Kaya ta? Doon ta nagtrabaho. Kaya ta? Abay mabuting ka. Mabuting nga. Sa anak man nga babaluan. Baka kakabitin na. Kahit mo son, madayoak, maramid mo ting honos. Ante amo no, ito mapasamak. Kastamat ka niya, no siya taga-abroad. Baka adad nga maaramid mo. Kahit mo kadingat, mawatak-watak ti relasyon ta, kahit mapektaran na dua, talungan nakta. Upat ko na. Ay, upat nga nakta. Uri kasunod rigat basta dalagit. At dalatag ang didan na. Unang at dadagit ag-asawa, ngorek dandan na dagat adat numatagaramin kadakwada. No, sika, okay lang ganyan. Tagagang idatat lalaki, sang patan na kamlakit di, kansaan na ka mga babayaan. Suportaran na kami, kansaan na kami papanawan. Ngim no siyak, sweetheart. Tiyak tumaramin. Umanayin ti may kadua. Umanayin ti dua, itibiyak ko. Dede Paul, kensika. Sige.
Awang orti pang mga panaw. Duan manong nemi dagiti adda iti college. Idi ta mapasamak manen manong nemi iti disgrasya. Ngem saan nga siyak ti disgrasya manong nemi. No di ket tinaudi nga anak mi nga ni Laila. Na disgrasya manong nemi ti nagluganan na nga tricycle. Na itaray na amin iti hospital, dua nga kinalugan manong nemi ni Laila ken ti driver. Taluda ngamin ti unag ti sidecar manong. Hoy. Ti pagpindasan na manong nemi. Nakalasat ti anak mi. No pay adda dua anatay kadakwada. Ti driver ken ti maysa kadagiti pasahero. Dinagyan manong nemi iti signed iti sidecar. The driver ken the sidecar nga nagtugaw digi dyan tinatay awang gasan. Ngam digi nagkaabay manong nemi iti tugaw ti sidecar ti anak ko ken ti classmate na isudat na kalasan. Kadam kadla ti disgrasya ko na manong nemi. So ang daw-dawat may kasabi ko ma. Kasanton nga mo ulit. Tapos nigastakit awan na kita paggastusan, pagdandanagan ang mapasamak iti pamilya. Kadagito'y manong nemi, duwan, dagiti nagturpus, kadagito pat nga anak mi. Tinauna nga ni Chan-Chan, naturpus na niti kurso na nga engineering. Kung nada-edi nga bakla, manong nemi, di human kung saan. Itinto, tani Jennifer manong nemi accountancy itinraduar na sa accountant. At ati college kang padpada manong nemi da John kastamatan kaniya Barbara. Dato nga ron ti pagkasalita manong nemi. Kadagyaman naklaunay iti anos mo nga nangibasa. Kat sabi ko mata, damat na ibatik nga adal, liluwakin pagsarbingan, tibiyag ka na ginipahada ka nibingay. More power to your program, manong and God bless. Toy, nga rodagyaman nga pagaya mo, Edgar.